testingan ko na niya. Hindi man ako yung tuba. Nagulat mo vlog. Wow. Ah, magaway. Nakikita siya. Sarap. Yun, mga kawatay, tumagay na ako ha. Wow! Kadami yun. Rasa ito ba? Yes, bisira sa mucho nga na. Oh, wow! Ang ulong pa kita bisira. Sa ngayon ka lumpak. Kaya tika ba sa lampak? Daw, kita natin yung digbaw. Bila kong yung digbaw na talpak, masaka ako ha. Masaka ka digbaw. Hello! Natalpak ka mo niya? Ano yung mo pinato na kabus? Natal pa pang umbalik ko dito. Ay, wala, ito na lang ang libangan namin. Ano daw? Bawit lang. Ayan mga kawaray, oh may tuba dito oh. Magkatagay na dito kaya may yabuti kang sama na kailangan na tuba. Wow! Ayan pala eh, tuwa, hilaw. Wow, tuba oh. Karasa ito ba daw? Kaya sumsumuka. Alam mo. Sum-sum. Amo yun. Yun mo muna samar. Tuba. Ano, marasa? Ito parang kulang. Sarali Manila na kulang. Oo. Talpak. Oo naman ay. Oh, tagay na mga kawaran. Galing mo! Ano niya, may halo o aray? Hindi daw, testing nga ito, may inom kita. Hindi alam kung inom mga waray kayo, nag-aray na siya, pero testing nga ko na. Sige daw. Ayan mga kawaray, testingan ko na niya. Hindi man ako ng buwa. Nagulat mo vlog. Wow. Ah, magaway. Nakikita siya. Paano masabi? Yun, mga waray, tumagay na ako ha. Yan ang taga-sama, kung inom yung tuwa. Yan mga kawaray, lumpak, naluto na. Pwede na kita kumakain mga kawaray, lumpak. Wow! Dahon namin sumsum, yung kataya kami ito pa. Mali na, lumpak. Oh. Yahoo!
Sige daw. Aliman, mga kawaray, oh. Ami, paborito samar, pag may mapugas, may pangapatron. Wow! Tuman, mga kawaray, oh. Pasok, pasok. Wow! Yummy, oh, mga kawaray. Yan ang lumpak, mga kawaray. Pero kung sa ko kaya, tira. Yan, mga kawaray, oh. Lumpak. Lumpak, tubak. Ay, naman na inom, mga kawaray, tubak. Yan talaga. Kaya may sumusong bangus. Dito, yung bangus pala may bali. Sa kalawa. Ito may limpo, barbecue, chicken barbecue, lumpak, may ito pala may lumpia. Dami naman sumusong, mga kawaray.